Imahen ni Senyor Divino Tesoro na ibalik na sa kanyang orihinal na himlayan sa Calasiao, Pangasinan. Silipin sa report. Ibinalik na sa orihinal na himlayan ang imahe ng Senyor Divino Tesoro sa Calasiao, Pangasinan, nagsagawa ng prosesyon at misa. Bago ibalik ang imahe sa Senyor Divino Tesoro Shrine, dumagsang ilang deboto na nais masilayan at mahawakan ng imahe. Ang masasabi ko, lahat ng tao masaya dahil nila na yung hinihingi na nila sa kanya. Masayang ipinakita ng debotong si Consolacion Songkuan ang kanyang larawan kasama ang tila paglingon ng imahen. Isa raw ang larawan sa nagpapatibay ng kanyang pananampalataya sa poon. Papasalamat ako kasi matagal na hindi siya madalaw ng buo. Ngayon, pwede na. Kaya thanks God sa mga blessing at saka grasya na natanggap namin. Bukas ang Senyor Divino Tesoro Shrine sa mga magtutungo sa dambana, ngunit bawal pa rin ang paghalik at pagpunas ng panyo sa imahen. Kasama si Ron Alister Taniedo, Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.